A few moments later. Arwas. A few moments later. Few moments later.
ang motor ni sir. Tapos balungos lang. Yun. Tapos ito, nanda ko yung kanina. Tsaka to. I-deliver namin ni Kuya Alden mamaya. Yung motor na to, dadalhin ko na muna natin sa kabila. Dadalhin naman natin ko din. Okay guys, na nagtatapos ang ating vlog.